Magandang gabi po sa bawat isa. Tayo po muna ay dumulog sa ating Panginoong Diyos. Ama naming Diyos, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, Lord, marami pong salamat, Lord God. Salamat, O Diyos, sa gabing ito, Lord God. Salamat, Lord God, sa pag-iingat niyo, Lord God, na kami po ay nakarating, Lord God, ng ligtas, Lord God, sa lugar na ito, Lord God. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa iyong banal na presensya, Lord God. Dahil sa sinabi niyo po sa iyong salita, Panginoon, sa lugar na ito, Lord God, kung saan naroon, kung saan may dalawa o tatlong nagkakatingon sa iyong pangalan, Lord, ikaw po ay aming, nasa aming kanaan. Kaya, Lord, marami pong salamat, Lord. Patuloy ka po kayo sa aming kalangitan, Lord God. Ang iyong presensya, Lord God, ay aming maranasan.
At Lord, maraming salamat din po, Lord God, sa taong gagamitin niyo, Lord God, na maghahayag na yung salita, Panginoon. Lord, lukuban niyo po siya ng iyong presensya, Lord God, at ang mga salita mo lamang, Lord God, ang maihayag, Lord God, sa kanyang buhay, Panginoon. Salamat po, Panginoon, pagpalain niyo po siya, Lord God. At salamat, Lord God, sa mga tao, Lord God, nakakapakinig, Lord God, ng iyong salita, Lord God, sa computer, Lord, sa kanyang mga tahanan, Panginoon, Lord. Kumilos ka at patuloy kang mangusap sa kanila, Panginoon. Salamat, Lord. Patuloy ka namin pinupuri, Panginoon. Patuloy ka namin sinasamba, Lord God. Ikaw lamang maluwalhat, may taas, Lord God, sa aming buhay. Salamat, Lord. Ito po aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Blessed evening po sa bawat isa. So, sa oras pong ito, let us focus our minds sa ating Panginoon po. And tonight po, let's say to God, sabihin po natin sa Kanya na, Lord, Your presence, Lord, is more than enough for me. Today, the truth.
you have made. And we will rejoice. We will be glad in it, Lord. Today you have made. I will rejoice and be glad.
Your
church, we will sing this with all of our hearts once again. And right now, in the good times, in bed, Lord, you are on your throne. Lord, you are on your throne. You are God alone. And right now, Lord, and right now, Lord, in good times and bad times, maraming salamat sa gabi pong ito. Muli, Lord God, dinideklara namin, O Diyos, na walang ibang Diyos, kundi Ikaw lamang, Panginoon. Lord, in good times and bad times, You're still on Your throne. Your promises are true. Di ka nagbabago, Panginoon. Di ka nagkukulang. Lord, that's why we are here worshiping You. We lift Your name on high, Jesus. Lord God, sa gabi pong ito, muli as we listen to Your word, sa pamamagitan ng iyong anak na gagamitin mo, Panginoon, Lord, ang aming mga puso ay aming hihahanda. Sa iyong mga salita, Lord God, ang aming mga isipan na ang mga salita mo, O Diyos, na maririnig namin ay manatili sa aming mga buhay, sa aming mga puso. Maraming salamat, O Diyos. Purihin ka, sambahin ka lahat ng iyong nilikha, Panginoon. Tayo magpuri, sambahin ang pangalan mo, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Lahat po tayo magsabi ng Amen and Amen. Bawat isa. Isa pong nakaka-tense pala po dito sa harapan. Pa-ikaw nandito. Amen. Ganun po man. Napakabuti ng ating Panginoon. Kumbaga isang malaking pribilehyo o privilege na makatayo ka dito sa harapan dahil una sa lahat, napansin ka ng hari. Di ba? Napansin ka. Di ba tayo pag napansin ka ng isang presidente, tontuwa ka na. O napansin ka ng idolo mo. Di ba? Masaya. Lalo na't pag napansin ka ng Panginoon nating si Kristo. Diba? Amen. Kaya bago sa lahat, tayo muna manalangin. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito, O God. Lord, na sa aming pag-aaralan ngayong gabi, O God, Ikaw lang maitaas, O God. At itago mo, Panginoon, ang iyong lingkod, ang iyong anak na gagamitin na Ikaw lang po, Panginoon, magbigay ng karunungan at katalinuhan, O God. At banal na Espiritu, ipaalala mo at ituro sa iyong anak, sa iyong paggabay sa akin, Panginoon. Maraming salamat, O God, at sa iyong mga anak na gagamitin, tunay nga, Lord, na hindi lang namin mapakinggan ang salita, kundi ito'y amin to pa rin. Salamat, Panginoon, sa ipapurit pagsamba. Amen. Amen. Napaka, ulitin ko, napagpalang gabi sa bawat isa. Amen. Ang topic natin na binigay ng Lord kay Bishop, call to preach, not to quit. Isang testimony muna. Nung
Noong August, mga third week ng August noon, sinabihan ako ni Bishop na, Neil, baka ano, sasama na kita sa magtuturo. Siyempre, ako naman, kinakabigla akong kumabog yung dibdib ko, siyempre. Siyempre, hindi naman tayo ganun kagaling magturo. Yung alam mo yung sa isip mo na, Lord, kaya ko ba? Lord, baka hindi ko kayanin, mautala ko dun pag nagsalita ako. Lord, parang gusto mong sabihin kay Bishop na, Bishop, baka pwede pass muna, baka sa iba muna. Sabi ni Bishop, may binigay na si Lord. Call to preach, not to quit. Mas bigla tuloy akong, hindi ka na tuloy ko quit. Yung isip mo na ayaw mo, hindi ka na ayaw kasi call to preach. Tinawag ka upang mangaral eh. Hindi para umayaw, di ba? Kaya bigla akong nagkalakas ng loob. Kaya salamat sa Panginoon dahil napalakas niya yung loob ko, di ba? Binibigyan tayo ng lakas ng Panginoon para patuloy na mahiyag ang salita ng Panginoon. Amen. Ang key verse natin, 2 Timothy 4:2, hindi yung verse ng call to preach not to quit. At ang Mark 16:15, ang title po ng aking ituturo, The Purpose of a Preacher and the Consequences to Those Who Quit. Ang layunin ng isang mangangaral at ang kahihilatnan kapag ikaw ay lumayo o huminto sa paglilingkod sa Panginoon o sa pangangaral ng salita ng Panginoon. Basahin muna natin sa 2 Timothy 4:2. May verse na po ba? Yun. Ipangaral mo ang salita ng Diyos, pagsikapan mong gawin iyan, napapanahon man o hindi, himukin mo at pagsabihan ang mga tao at palakasin ang kanilang loob sa pamamagitan ng matiyagang pagtuturo. Sa Mark 16:15 po. Dito lang po. At sinabi ni Jesus sa kanila, habang kayo humahayo sa buong mundo, ay ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita. Amen. Handaan na po ba tayong ipangaral ang salita ng Panginoon? Amen. Lahat po tayo ay tinawag upang mangaral ng kanyang salita, ng salita ng Panginoon. Ayan po yung pinaka number one calling natin sa Panginoon. Yung mangaral tayo ng salita ng Panginoon. Wala po exempted dito, hindi porkit may pinag-aralan ka o wala, mayaman ka o hindi, ushering ka man o security, singer ka man o backup, musician ka man o drummer, ano ka man, pinaka number one calling natin is to preach the word of God, to preach the gospel. Kaya wag mong sabihin na, dito lang ako, hindi ko kaya dyan. Ako nga, hindi ko rin talaga kaya. Pero dahil tinawag tayo ng Panginoon para mangaral ang kanyang salita. Diba? Ayun yung mandate ng Panginoon eh. Wala tayong magagawa. Mahal po ba natin ang Diyos? Diba? Kung mahal mo ang Diyos, tutuparin mo ang kanyang salita. Hindi lang tutuparin, di ba? Kailangan may gawa. Kaya sa buhay natin, huwag nating sabihin na hanggang dito lang ako. Hindi ako, tatay, hindi ako mangaral ng salita ng Diyos. Hindi yung kapag sinabihan ka, o ikaw mag-pray, ikaw mag-share. Hindi baka di ko kayanin. Hindi. Mandate po natin sa Panginoon niya. Ayun po yung pinaka number one calling natin sa Panginoon. Diba? Ayun yung number one. Yun nga po. May nilagay po ako dito ang quote lang. Kapag ang virus ay kumalat, papahamak. Maraming mapapahamak pag ang virus kumalat. Pero pag ang salita ng Diyos ay kumalat, maraming maliligtas. Diba? Anong gusto mong ikalat? Virus ba o salita ng Diyos? Namili ka. Diba? Siyempre, bilang isang Kristiyano, ang gagawin natin, ikakalat natin yung gospel para maraming maligtas at walang mapahamak. Diba? Ganon din sa mundo na to. Diba? Kung hindi mo ikakalat ang salita ng Diyos, walang maliligtas. Ikaw lang. Napakamakasarili mo naman tao. Diba? Ayon ng Diyos yun. Diba? Kumakain ka, tapos yung anak mo, kapatid mo, hindi kumakain. Pakainin mo rin sila, bigyan mo rin sila para mga share your blessing. Diba? Kailangan na-share din natin kung ano yung natututunan natin sa Panginoon para maligtas din yung mga mahal natin sa buhay, lalo na yung mga anak natin, wala ka pala po ang anak. Yung mga mahal natin sa buhay. Amen? Amen. Ang number one, yun nga po, sa the purpose of preacher, yung number one ko, to preach the word of truth. Ayun po yung number one. Basahin po natin sa 2 Timothy 2:15. Sikapin mong maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, isang manggagawang walang dapat ikahiya, at tapat na nagtuturo ng katotohanan. Amen? Ang isang layunin po ng isang mangangaral ng Diyos is yung to preach, mangaral ka ng katotohanan. Aminin natin o sa hindi, kapag hindi mo po alam ang katotohanan, maliligaw ka. Amen? Try mong magtanong dyan sa iba, kapag mali ang tinuro sa'yo, maliligaw ka.
Kaya dapat, tayo bilang isang mangangaral na tinawag ng Diyos, kailangan i-preach natin kung ano yung katotohanan. Diba? Marami na po ngayon kumakalat na bulaan. Diba? Pero kung hindi mo alam ang katotohanan, talagang maliligo ka. Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, kailangan ipangaral natin yung tunay na katotohanan. At walang ibang katotohanan kundi ang ating Panginoon lamang. Amen? Ating Panginoong Jesus lang. Sabi sa ano, basahin po natin John 14:6. Ito po, familiar po tayo sa verse na to. Sumagot si Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamagitan ng Panginoong Jesus. Amen? Ba? Kung hindi natin iyahayag ang katotohanan, tingin nyo makakapunta sa Ama yung mga taong naliligaw. Ba? Yung mga taong kailangan ng salitang katotohanan, hindi po sila makakapunta sa Ama. Ang kailangan po natin, ihayag natin yung katotohanan. Ano ba yung katotohanan meron ka ngayon? Diba? Kung ang katotohanan na pag-ibig ng Diyos, ihayag mo, ihayag mo. Kasi yun yung mandate natin sa Panginoon, to preach the word of God, preach the truth. Diba? Kung puro kasi ningolingan lang lalabas sa ating bibig, huwag mo na lang sabihin, kapatid. Diba? Baka maging pagkakasala ka pa. Amen? Amen po ba? Parang walang kausap pa. Amen? Yun po ang isang layunin ng isang mangangaral ng salita na Diyos, to preach the word of God. Ang walang ibang katotohanan kundi ang ating Panginoon lamang. As a preacher of God, we should not be ashamed. Ang isang mangangaral ng salita ng Panginoon, ang mangangaral ng Diyos, ay hindi dapat nahihiya. Wala ka dapat ikahiya. Kailangan bilang isang Kristiyano, makapal ang mukha mo. Amen? Makapal po ba ang mukha natin? Amen! Walang hiya tayo. Wala tayong hiya pagdating sa paglilingkod sa Panginoon. Kasi kung mahiya ka pa, hindi ka lingkod ng Diyos, mahihiyain ka eh. Walang mahihiyain sa langit. Amen? At ang mahihiyain, hindi tinatanggap sa langit. Amen? Kung gusto mong tanggapin ka sa langit, kapalan mo mukha mo, kapatid. Diba? Kapalan mo. Kung gano'n pa yung kakanipis, pakapalan mo. Diba? Kasi haharap tayo sa Diyos eh. Diba? Pagsusulitin natin sa Diyos yan, kaya dapat makapala mukha natin sa Diyos. Amen? Ayun, as a preacher of God, we should not be ashamed. Roma 1:16. Basahin po natin. Hindi ko ikinaihiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos. Amen. Hindi daw wag daw po natin ikahiya ang magandang balita. Bakit? Kasi ito yung kapangyarihan ng Diyos eh, para maraming maligtas, tingnan po natin. Ng Diyos, para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Grego. Amen. Dapat ang isang mangaral ng salita ng Diyos, di tayo, wag natin ikakahiya. Wag tayong mahiya. Diba? Kasi ayun yung kapangyarihan ng Diyos, yung salita niya. Ayun yung magbibigay sa atin ng lakas. Kung manghihina ka, ayun yung magbibigay sa iyo ng lakas, magbibigay sa iyo ng strength, ng courage, para i-share, para ihayag ang salita ng Panginoon. Kasi kung nahihiya ka, hindi mo mabibigay yung kaligtasan ng iba. Hindi mo masishare yung kaligtasan ng iba. Kaya dapat, bilang isang Kristiyano o tinawag ng Panginoon, dahil ito yung number one calling natin, dapat makapalang mukha natin. Amen? Amen po ba? Amen. Diba? Kasi ayun yung kaligtasan na kailangan ng tao. Lalo na ngayon, laganap na yung virus. Talagang napakamaraming takot. Napakinggan ko nga yung turo kanina ni Pastor Dong kanina umaga. Diba? Maraming takot na lumabas. Kasi takot na mahawa. Diba? Takot na. Pero tayong mga Kristiyano, dapat hindi tayo matakot. Diba? Kasi ang virus, virus lang yan. Oo. Talagang nakakamatay din talaga yan. Mag-iingat din tayo. Pero kung ikaw ay tunay na lingkod ng Diyos, pag-iingatan ka ng Diyos. Diba? Para saan pa yung pagpako niya sa krus? Para saan pa yung paghagupit? Nagpahagupit ang Panginoon sa atin. Para lang sa kaligtasan natin, para lang sa mga sakit natin. Diba? Kaya huwag natin ikakaya ang salita ng Panginoon. Amen. Preach the word of God in season or out of season. Ano sabi din sa 2 Timothy 4? To balik po tayo dun sa key verse natin kanina. Ano sabi po dun? Yun. Ipangaral mo ang salita ng Diyos, pagsikapan mong gawin niyan, napapanahon man o hindi. Amen? Kaya sa buhay natin, bilang isang anak ng Diyos, ipangaral natin yung salita ng Diyos, napapanahon man o hindi. Paano napapanahon man? Hindi, paano po yun? Diba? Kunyari ito, example tayo, napapanahon to, nag-share ako sa inyo. Pero paglabas ko ba dito, hindi na napapanood, isi-share ko ba ang word of God? Kailangan na-share pa rin natin sa mga kapatid natin, sa mga magulang natin, sa mga katrabaho, sa mga kaklase natin. Huwag nating sulohin yung kaligtasan na binigay sa atin ng Panginoon. Kasi kung tunay kang mangangaral ng salita ng Diyos, ipangangaral mo din yung kaligtasan na binigay sa inyo ng Panginoon. Preach, diba? Preach the word of God in season or out of season.
Sabi din po sa inapo yung 2 Timothy 4:2. Ano ang mangyayari kapag ikinahiya natin ang salita ng Diyos? Ito po yung mangyayari. Basahin po natin sa Luke 9:26. Kapag kinahiya po natin ang salita ng Diyos. Kapag ako at ang aking mga salita ay ikakahiya ni naman, ikakahiya rin siya ng anak, ng tao, pagparito niya, nataglay ang kanyang karangalan at ang karangalan ng Ama at ng mga banal na anghel. Amen. Ano mangyayari kapag kinahiya mo ang salita ng Diyos? Ikakahiya ka rin, ikakahiya tayo ng ating Panginoong Hesus Kristo. Ayaw natin mapahiya. Amen. Sinong gusto mapahiya dito? Wala. Huwag mo na i-share ang Lord. Mapapahiya ka talaga. Tunay. Totoo yun. Sinabi sa Bible eh. Kaya kung gusto mong hindi ka mapahiya, i-share mo. I-share mo ang salita ng Diyos. Pamahagi natin, ipangaral natin yung kaligtasan. I-share natin ang Word of God. Kasi kung yan ay ikakahiya natin, ikakahiya rin tayo ng Panginoon. Ikakahiya tayo ng Panginoong Hesus at ikakahiya tayo sa harapan ng Ama. Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, bilang tinawag upang mangaral ang salita ng Diyos, huwag po natin ikakahiya ang salita ng Diyos. Sabi mo sa iyong sarili, hindi ko ikakahiya ang salita ng Diyos. Hindi, huwag mo natin ikakahiya ang salita ng Diyos. Sabi nga, kaya huwag natin ikahiya ang salita ng Diyos sapagkat kung nasaan ang salita, ay nandun din ang Diyos. Amen? Kapag dala mo ang salita ng Diyos, amen, dala mo ang Diyos. Ano sabi si John 1:1, di ba? Sa pasimula, naroon na ang salita. At ang salita ay sumasa Diyos. At ang Diyos ay salita. Amen? Kung dala mo ang salita, kahit saan ka pumunta, dala mo ang Diyos, kapatid. Kapag dala mo ang Diyos, sino ang bumangga ay giba. Amen? Diba? Dala mo ang Diyos eh. Sino ba ang Diyos? Diba makapangyari yan? Lumikha ng langit at lupa, nagbigay ng buhay mo sa buhay natin. Pagkasama mo ang Diyos, sino pa? Sino pa ang pwedeng humarang sa'yo? Diba? Wala na. Kumbaga, ang harang na lang sa'yo, yung Diablo. Weh, magsusumbong ngayon si Satan. Totoo kaya? Diba sa Job? Pag binasa natin, nakitbanaog si Satan. Ibig sabihin, nagsusumbong si Satan. Sabi ng Lord kay Job. Sabi ng Lord kay Satan, nakita mo ba yung lingkod kong si Job? Isa siyang matuwid. Wala siyang bayad ng kasalanan. Sabi ng Diablo, binibless, pinupuri ka lang, sinasamba ka lang dahil sa pagpapala. Alasin mo yung pagpapala niyan. Tayo kaya? Example, alasin ng Diyos yung resources ng buhay natin. Maglilingkod pa ba tayo sa Panginoon? Ipapangaral pa ba natin yung salita niya? Wala kang love gift. Wala kang pamasay. Ipapangaral mo ba yung salita ng Diyos? Wala kang kasama. Ipapangaral mo ba yung salita ng Diyos? Sabi ng Diablo, kaya magaling lang yan, kaya malakas lang yan kasi may kasama eh. Alisin mo ng kasama yan. Tinan mo kung susunod pa sa'yo yan. Kaya pa ba natin i-share yun, yung Word of God? Kaya pa ba natin tumakbo kahit naulan? Example natin, si Bishop. Diba? May kasama man o wala, pupunta yan. Kaya kung, alam niyo ba, ang napansin ko kay Job, sa kay Job, pinagmalaki siya ng Panginoon eh. Alam niyo kung bakit? Akit banawag si Satan, diba? Nakita mo ba yung aking anak? Tayo, pinagmamalaki tayo ng Diyos. Kapag dumaranas ka ng problema, ibig sabihin niya, pinagmamalaki tayo ng Diyos. Kasi hindi, ang problema, hindi yan darating sa'yo kung di mo kaya. Kaya mo yan, dahil kasama mo ang Diyos. Kapag dumaranas tayo ng problema, ibig sabihin yun, pinagmamalaki tayo ng Diyos. Katulad ng sa buhay ni Job, di ba? Nakita natin, pinagmalaki siya ng Job eh. Dahil pinagmalaki siya ng Panginoon, anong ginawa? Hinayaan ng Lord na magkaroon siya ng pagsubok. Sinubok siya ni Satan. Hinayaan ng Lord, di ba? Dahil alam ng Diyos na, hindi ako iiwan ng anak kong to. Kahit bigyan mo, huwag mo lang siyang papatayin, sabi niya kay Satan. Huwag mo siyang papatayin. Kasi alam ng Lord yung kapasidad ni Job na tunay na nagtitiwala sa Panginoon. Kahit mawala na ang lahat, biruin mo yun. Yung ari-arian niya, yung mga anak niya nawala. Tapos ikaw, mawalan ka lang ng 10 piso, galit na galit ka na. Diba? Mawalan ka lang ng ganitong bagay, inis na inis ka na. Hindi mo na kaya mag-pray sa umaga. Hindi ka lang pinagtimpla ng kape ni Mrs. Galit na galit ka na. Ito pa kayong pagsubok ay ni Job, baranasan mo. Ewan ko lang kung sumunod ka pa sa Panginoon. Amen? Pero wala dito yun. Wala dito yun na nag-more. Yung mga laging, teka lang, wait lang, mamaya na. Wala dito yun. Amen? Sabi mo sa sarili mo, wala dito yun. At hindi ako yun. Hindi ako yun. Amen? Kaya kung gusto natin, ipangaral ang salita ng Diyos out of season or in season or out of season, no? Huwag natin ikahiya ang salita ng Panginoon. No?
na nagbibigay buhay, nagbibigay kaligtasan sa nakakarami. Huwag natin suluhin. Pangalawa, sa the purpose of a preacher, to lead the people to accept and believe Jesus. Amen. Ang isang mga ngaral ng salita ng Diyos, tayo. Amen. Ano yata? Meron. Amen. Nililid tayo, ang isang preacher, isang mga ngaral ng Diyos, nililid ang people para tanggapin ang Panginoon at maniwala sa Panginoong Hesukristo. Amen. Kaya sa buhay natin, kung dala natin ang Panginoon, no, ilid natin sila. Yung mga hindi pa nakakakap ng kaligtasan, hindi pa ng kaligtasan, ilid natin sila para tanggapin ang Panginoong Hesukristo, para mas maniwala sila sa Panginoong Hesukristo. Yun ang layunin ng isang mga ngaral ng salita ng Diyos, no, na ililid sa katotohanan. Yung kanina, binasa natin, yung una natin, to preach the truth. Ngayon naman, ililid natin sila para mas tumanggap sila sa Panginoon, para mas maniwala sila pang sa Panginoon. Amen. Ang sabi sa John 1.12? John 1.12 po. Subalit ang lahat ng tumatanggap at sumasampalataya sa Kanya ay binibigyan Niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Amen? Diba? Sino man yung tumanggap at nanampalataya ay binibigyan karapatan na maging anak ng Diyos. Diba? Ikaw anak ka na eh. Anak na tayo eh. Paano yung iba? Paano yung nasa labas? Diba? Na hindi pa nakakatanggap, na hindi pa nakakilala sa Panginoon. Diba? Anak ba sila ng Diyos? Diba? Kasi sabi mo, matwalag. Subalit ang lahat ng tumatanggap, eh sila, tumanggap na ba? Tayo tumanggap tayo, anak tayo ng Diyos, eh sila. Diba? Kaya bilang isang tinawag tayo ng Diyos para mangaral ang salita Niya, diba? Sumampala tayo sa, yung tinanggap nating kaligtasan, i-share din natin sa kanila. Ilid din natin sila para tanggapin ang ating Panginoon. Ilid natin sila para mas maniwala sila sa ating Panginoon. Kung ano yung kayang gawin ng Panginoon. Diba? Masarap pong maging boy na patotoo. Ako, pag nalabas ako dyan, sabi ng mga kaibigan, uy, pastor! Pastor, diba? Sabi sa kanila, si pastor, baka lumagpas tayo sa langit pagkatabi natin yan. E ako naman, sabi ko sa kanila, pag ako lumagpas sa langit, kayo ang una kong hihilain. Sinishare sa kanila, sabi sa kanila, testimony. Sabi niya, pre, paano ka ba nabago? Minsan, laging tanong nila sa akin kasi gusto ko nang tanggalin yung bisyo ko eh. Yung sigarilyo, inom. Sabi ko, simple lang. Sabi ko sa kanila, simple lang ang ginawa ko para mawala ang bisyo ko. Isang bagay lang, tinanggap ko ang Panginoon at nanampalataya ako sa Kanya. Yun lang. Kapag nanampalataya tayo sa Kanya, kapag tinanggap natin ang Panginoon, mababago ang buhay natin. Eh sabi ko sa kanila, sa ganung paraan nakakapag-share ako yung testimony ng buhay ko. Diba? Sinasabi nila sa akin, lalo na pag dumadaan ako minsan dyan, nagiinuman. Dati kapag bago-bago pa lang ako, pag nagiinuman, tinatawag talaga nila ako. Shot. Binibigyan pa akong sigarilyo. Katagalan na katagalan nakakayaya nila sa akin. Pag dumadaan ako dyan at may bagong kakilala, may bagong tropa, tatawagin ako inom. Yung mga dating kaibigan ko, sasabihin nila, di, huwag mong papainumin yan. Huwag mong bibigyan ng sigarilyo yan, di ba? Nagiging buhay na patotoo ka sa kanila. Kumbaga, sila na mismo ang lumalayo sa'yo. Sila na mismo naglalayo sa'yo. Diba? Kaya sa buhay natin, dapat ganun tayo, maging buhay na patotoo tayo sa karamihan para malid natin sila sa kaligtasan. Para malid natin sila na tumanggap sa Panginoon sa Kristo. Diba? Kung ako lang, loko-loko pa rin ako, wala ako dito ngayon. Hindi ako nakatayo dito ngayon. Kung dating may bisyo ako. Diba? Tinanggap ko ang Panginoon. 2008. Pero yung tunay na tinanggap ko ang Panginoon, mga 2014. Ay ko, hindi ko na kinaya kasi nabasa ko yung salita ng Panginoon eh. Na pumunta ako, testimony ko lang po yung buhay ko saglit. Pumunta ako ng Bulacan eh. Nakita ko yung isa-isa sa Magallanes, nakita ko yung malaking billboard na LCD na ano, yung TV-ing malaki doon na sa Roma 6:23, sabi, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Eh nasa sasakyan ako, aircon. Yung nabasa ko yun, tumutulo yung pawis ko eh. Nanginginig ako yung sabi ko, Lord, sa puso ko, sa isip ko, sabi ko, Lord, mamatay na yata ako. Kasi makasalanan ako yun eh. Makasala, kahit hanggang ngayon naman, nagkakasala tayo. Pero hindi na katulad dati kasi meron na tayong Panginoon na binabago tayo araw-araw. Amen? Sabi ko, Lord, mamamatay na yata ako. Baka hindi ko na kayaanin kasi yung oras na yun, talagang lalagutan ako ng hininga eh. Kasi yun yung nabasa ko. Nung umuwi ako ng alas 12 ng gabi, nag-pray ako. Binasa ko ulit yung Roma 6.23. Ngunit, mayroon pa palang kasunod. Ngunit, ang libreng bigay ng Diyos ay buhay na walang hanggan. Napahinga ako ng malalim, hindi pa pala ako mamatay. Diba? Minsan,
Lulaan niya tayo ng Diyos, bibiglayin niya tayo sa salita niya. Ayun kung handa yung puso mo na magpabago. Diba? Kahit anong gusto ng Diyos na baguhin ka, pero kung ayaw naman, kung ayaw mo, hindi ka mababago ng Diyos. Kasi ang Diyos, hindi siya pakalamero. Diba? Meron tayong will na tinatawag. Diba? Meron tayong will. Ngayon, para malid natin ng mga tao, para tumanggap sila sa Diyos at maniwala, kailangan maging buhay na patotoo tayo sa ating buhay. Saan tayo nililid? Ng preacher, to help us to abide Jesus. Yun. Tinutulungan tayo para mas manatili sa Panginoon. Sabi si John 15:4, alam po natin, John 15:4. Yan. Manatili kayo sa akin at manatili hello. Yan. Mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayun din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Bilang isa pong mga ngaral ng Diyos o isang lingkod tayo ng Diyos, kailangan i-abide natin sila. Tulungan natin sila na mas manatili sa Panginoon. Dahil kapag hindi sila manatili sa Panginoon, anong tawag dun? Hindi sila magbubunga. Kumbaga, hindi sila magbabago. Kasi yung bunga na yun, ayun yung pagbabago mo eh. Yung bunga mo, ayun yung makikita nila. Uy, nagbago na to. Ayun yung bunga mo. Uy, nagbago na to. Yung buhay na patotoo tayo sa kanila. Paula, nililid tayo saan? To confess and repent our sin, di ba? Nililid tayo para magsisi tayo, magtapat tayo ng kasalanan sa ating Panginoon. Ayun yung to lead to people to accept you. Pangatlo po. Ito po yung pangatlo natin. The purpose of preacher is to encourage and empower us. Yun. Ang isang mga ngaral ng salita ng Diyos, isang layunin ng mga ngaral ng salita ng Diyos, is to empower us. Amen. Sa Ecclesiastes 4:9-12, basahin po. Ecclesiastes 4:9-12. Ang dalawa ay mabuti kaysa sa isa. Mas marami ang bunga ng anumang gagawin nila. Verse 10. Kapag nabuwal ang isa, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya. Dito po ako, hindi ko mabasa maayos eh. Tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. Kung malamig ang panahon, maaari silang magtabi sa higaan upang parehong mainitan. Amen. Yan, sabi po. Ngunit saan siya kukuha ng init kung nag-iisa siya? Kung ang nag-iisa ay maaaring magtagumpay, lalo na ang dalawa. Na may tatlong pilipit na hello. Ang lupit na may tatlong pilipit na hibla ay hindi agad malalagot. Amen. Bilang isang layunin ng isang mga ngaral, no? Ini-encourage tayo na ito. Pinapalakas tayo nito, ini-empower tayo. Sa paanong paraan tayo palalakasin o i-encourage, nag-feedback po. Paanong paraan tayo may encourage o may empower ng isang mga ngaral? Una, sa pagdadamayan. Amen. Dinadamayan po ba natin ang ating mga kapwa kapag ito'y nanghihina? Amen. O baka sa pagdadamayan natin, mas sinisiraan pa natin. Amen? Hindi natin siya may encourage, may empower kung tayo mismo, di ba? Sinisiraan natin siya, di ba? Kaya, ang isang layunin ng isang mga ngaral ng salita ng Diyos ay yung pagdadamayan. Sabi sa Ecclesiastes 4:10-11 po. Yan. Sa pagdadamayan po, para sa pamagitan ng pagdadamay, mapapalakas natin ang bawat isa. Kapag nabawal ang isa, maitatayo siya ng kanyang kasama. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya ay nabuwal. 11. Kung malamig ang panahon, maaari silang magtabi sa igaan upang parehong mainitan. Ngunit saan siya kukuha ng init kung nag-iisa siya? Amen? Mapapalakas natin ang ating mga kapwa sa pagdadamayan. Amen? Ayun po yung number one, to encourage, to empower us. Pangalawa, pagtutulungan. Amen. Napaka-importante po ng pagtutulungan. Sabi sa Thessalonians 5:11. Dahil dito, palakasin ninyo ang loob ng bawat isa. At magtulungan kayo tulad ng ginagawa nyo ngayon. Amen. Tinutulungan mo ba yung kapwa mo, yung kapatid mo, kapag nangihina siya? Magtulungan po tayo para mas mapalakas natin ang ating pananampalataya sa Panginoon. Diba?
Kasi ayun yung layunin natin eh, bilang isang mangangaral ng Diyos. Diba? To encourage us, to empower us. Diba? Kung hindi mo tutulungan yung kapwa mo, kung hindi mo dadamayan, kung hindi mo siya tutulungan, sino ang tutulong sa kanya? Diba? Tayo-tayo lang po magtutulungan dito. Hindi po tayo-tayo magsisiraan. Amen? Amen po ba? Ayun, pangatlo, sa to encourage and empower us, pagmamahalan. Yun. Napaka-importante po na may pagmamahal ka. Hindi mo madadamayan ang kapwa mo, hindi mo matutulungan ang kapwa mo kung wala kang pagmamahal. Amen? Napaka-importante po ng pagmamahal. Diba sabi sa Corinthians 13:13 ba yun? Na may tatlong namamalagi. Diba? Ang pag-asa, pananampalataya, pag-ibig. Ngunit ang dakila sa tatlong ito ay pagmamahal. Amen. Diba? Kaya napaka-importante po ng pagmamahal sa ating kapwa. Kasi kung wala kang pagmamahal, sabi nga din sa isang verse o isang chapter na hindi ko na maalala po na kahit anong ibigay mo, di ba? Kahit anong ialay mo, kahit ibigay mo pa yung lahat-lahat na nasa iyo, di ba? Para ka lang batingaw na umaalingaw-ngaw, di ba? Kung wala kang pagmamahal, di ba? Sa Corinthians din po yata 'yon. Sa 13 din po, 13 po. Yun, sa Corinthians din yun. Kaya napaka-importante, kung gusto mo ma-encourage, ma-empower as yung kapwa mo, yung kapatid mo, diba? Magtulungan po tayo, magdamayan tayo, magmahalan tayo. Diba? Huwag tayong magsiraan. Kasi tayo-tayo lang po. Tayo-tayo lang po yung magdadamayan, tayo-tayo lang yung magtutulungan. Diba? Kung sisiraan mo yan, diba? Baka yung pa yung maging dahilan para lumayo siya sa Panginoon. Diba? Saka huwag po natin isusumbat yung ating tulong. Kasi kung sinusumbat mo yan, huwag ka na lang tumulong. Hindi mo siya mapapalakas, di ba? Madi-discourage mo pa siya. Baka ayun pa yung dahilan na paglayo niya. Amen? Kaya, basahin ko lang po sa pagmamahal. Hebreo 10:24-25. Sikapin din nating gisingin ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahal, sa kapwa at sa paggawa ng mabuti. Huwag nating kaliligtaan ng pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng ginagawa ng ilan. Gaya ng ginagawa natin. Huwag nating kakalimutan yan. At ano sabi doon? Sikapin nating gisingin ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahalan sa kapwa. Diba? Kaya para ma-encourage natin, ma-empower natin, kailangan meron tayong pagmamahal sa kapwa natin. Diba? Ang Diyos naman ay mapagmahal. Ang Diyos mapagpatawad. Ikaw pa kaya? Diba? Kaya mo bang mahalin niya kapag gumagawa sa iyo siya ng kalokohan? Kaya mo bang mahalin yung kapwa mo kahit gumagawa siya ng kasiraan sa'yo? Bilang isang Kristiyano, kailangan mahalin natin siya. Mas mahalin natin siya kapag gumagawa siya ng ganun. Kasi hindi niya alam ang ginagawa niya. Mas lalo natin siyang damayan. Mas lalo natin siyang tulungan. Mas lalo natin siyang bigyan ng tuwa ng pagmamahal. Kasi mas kailangan niya yun. Kasi ikaw, nakakaunawa ka. Nakakaunawa tayo. Kung may kapwa tayong ganun, mas lalo natin siyang mahalin. Amen? Kahit gumagawa siya sa atin ng masasamang pangit na bagay sa ating buhay. Yung pang-apat, to rebuke and correct us. The purpose of preacher is to rebuke and correct us. Ito yung minsan ayaw ng tao, minsan ayaw ng Kristiyano. Yung kinokorek, yung nire-rebuke. Oops, teka lang, natamaan na yung ego ko. Oops, yung pride ko. Andito na naman. Ayan, minsan, ayan ang pinaka-number one ayaw na ayaw ng Kristiyano. Ng isang, kahit ng tao, kahit ng mga unbeliever, o ng believer man, yung nire-rebuke, yung kinokorek, diba? Minsan kasi sa pag-rebuke and correct, tatamaan talaga yung ego mo. Diba? Tatamaan dyan yung pride mo. Diba? Tatamaan talaga kung yung profession mo. Lalo na, kunyari, doktor ka, tapos mag-rebuke sa'yo, janitor mo lang. Tatamaan ko, uy, ba't mo mag-rebuke? Doktor ako eh. Diba? Janitor ka lang. Diba? Ayun minsan tinatamaan sa isang tao, sa isang Kristiyano, yung kapag nire-rebuke na, kapag kinokorek na. Amen. Ang sabi sa Proverbs 27:5, open rebuke is better than secret love. Diba? Masigit pa. Pag nirebuke ka, masigit pa sa lihim na pag-ibig, sa lihim na pagmamahal. Kaya kapag nirebuke po tayo ng ating mga pastor, ng ating leader, o ng ating kapwa Kristiyano, diba? Matuwa tayo. Kasi ibig sabihin yun, higit pa sa nakatagong pagmamahal niya, yung pagmamahal niya sa akin. Diba? Tanggapin natin yung rebuke na yun. Tanggapin natin correction na yun. Diba? Para mas lalo tayong umunlad, mas lalong lumago yung buhay natin bilang isang Kristiyano, bilang isang mangangaral ng salita ng Diyos. Kaya kapag nirebuke tayo, magpasalamat po tayo. Kasi nakikitaan tayo, nakikita yung mali natin na dapat itama sa atin. Diba? Amen. Yan. How do we correct or rebuke someone? Paano ba natin marirebuke kung makokorek ang isang tao? Meron lang po akong binigay na tatlo. 3 things we do.
Speak in humility. Yan. Magsalita ka na may pagpapakumbaba, mapagmahinahon, hindi yung porket, oy, pastor ako, oy, leader ako, oy, ganito ang profession ko, ganito na ako magsalita. Hindi po. Kailangan, kapag gusto mong i-rebuke, oy, correct ang isang tao, bilang isang mga ngaral ng Diyos, kailangan nagsasalita ka ng humility. May pagpapakumbaba ka. Hindi yung magsasalita ka na napakatapang mo ba. Mas lalong hindi tatanggapin ang rebuke mo yun. Try mo sa anak mo gawin yan. Yung pagagalitan mo, naggalit na galit ka. Hindi makikinig yan eh. Ranas ko yun, naging anak ako eh. Yung yaw-yaw-yaw ng magulang mo, tas galit pa, hindi ko pa kaya sabi, lumalabas na sa tenga yan. Diba? Minsan tinatakpo na pa yung tenga mo. Kasi naging anak ako, naging ganun din po ako eh, sa magulang ko pag nagyayaw-yaw sa akin eh. Tinatakpan ko yung tenga ko, hindi ako nakikinig kasi galit eh. Try mo magsalita na mahina. Anak, nagkamali ka, ganito yung gano'n. Diba? Nakokorek mo siya, nakikinig siya. Gumagaan yung puso niya. Hindi yung magsasalita tayo ng, ah, pagalit, wala tayong pagpapakumbaba. Wala. Hindi makokorek, hindi marirebuke yun. Diba? Ewan ko na lang kung saan pupunta yun pagkatapos yung magsalita. Diba? Baka isumpa ka pa yun. Grabe naman yun. Tao yun. Kung ano pinagsasabi sa akin. Masasakit na salita. I-rebuke yun. Ha? Hindi niya tinanggap. Kasi wala kang humility. Ha? Pangalawa, speak to understand. Yan. Magsalita tayo na maiintindihan niya. Huwag po tayong salita ng salita na hindi niya naiintindihan. Kasi baliwala yung laway natin. Mapapaano lang. Masasayang lang. Kailangan, kung gusto mong ma-rebuke o makorek ang isang tao, kailangan speak to understand. Ha? Magsalita ka na maiintindihan niya. Tulad nga po sinabi ko kanina, no? Hindi makikinig yan kapag pagalit ka. Kaya sabay mga anak dyan, at saka sa mga anak din, hindi lang po sa magulang, kundi sa mga anak din, yeah? Matuto tayong makinig, matuto tayong tumanggap ng rebuke, matuto tayong tumanggap ng correct, dahil para sa atin yan. Para sa atin po yung rebuke at correction na yan. Pangatlo, speak in love. Magsalita ka na may pagmamahal. Ayun po yung napaka-importante. Magsalita tayo ng love, with love. Diba? Sabi nga nung umaten kami sa conference dun sa Laguna, sabi ni Pastor Jimmy, kapag nire-rebuke mo ang isang tao, akbayan mo. Diba? With love, pagmamahal, tapos pitikan mo ng isa. Diba? Ano ibig sabihin? Kapag nire-rebuke mo ang isang tao, akbayan mo. Paramdam mong mahal mo siya. Pero merong kurot. Ito yung mali mo eh. Hmm? Ganun eh. Ganto ka eh. Diba? Paparamdam mo sa kanya. Kasi ang salita ng Diyos talaga, sabi nga sa Hebreo, diba? Ang salita ng Diyos ay higit sa dalawang magkabilang talon na espada, diba? Hindi mo na kailangan saktan yan, paluin yan. Diba? Hayaan mo yung salita ng Diyos, yung kumorek sa kanya. Sabihan mo yung mali niya, sabihan mo siya sa salita ng Panginoon, i-rebuke mo siya sa ganun. Na may pagmamahal. Amen. Anong mangyayari kapag hindi tumanggap ng correction o ng pag-rebuke? Diba? Proverbs 13:18. Yan. Ang kahirapan at kahihiyan ang darating sa nagtatakwil ng pangaral. Ngunit siyang nakikinig sa saway ay pararangalan. Amen. Gusto po ba natin parangalan o gusto natin ng kahirapan o kahihiyan? Mamili po tayo kung tayo po ay nire-review kinokorek. Kung gusto natin ng kahirapan o kahihiyan o kung gusto mo ng parangal. Amen. Ang mangyayari kapag hindi ka tumanggap ng parangal, ng correction, kahirapan. Ano itong kahirapan? Kahirapan espiritual, kahirapan sa buhay, di ba? Taray mo sa anak mo o kaya sa mahal mo sa buhay na pinagsabihan mo siya mag-aral ka na mabuti, di ba? Para sa iyo 'yan. E kapag hindi niya sinunod 'yan, anong mangyayari? Di ba? Hindi natin alam kung yung buhay niya, di ba? Pera na lang kung may Diyos siya. O okay pa, katulad ko. May Diyos. Ako po ay subail din ako dati ng sa magulang ko, pero hindi ko po pinagmamalaki yun. Bagkos pinagpipray ko, Lord, patawarin ako. Diba? Hindi ko pinagmamalaki yun na pasaway ako sa magulang ko. Sino ba naman magmamalaki na pasaway ka na pagmamalaki mo pa? Diba? Amen. Kaya kung tatanggap tayo ng correction, tatanggap tayo ng rebuke sa buhay natin, diba? Magiging maayos po ang buhay natin. Meron sa devotion ko, may sinulat po ako dito eh. Yung isang verse sa Proverbs. Naalala ko lang po dito sa Proverbs. Ito. Yung sa devotion ko nakaraan. Proverbs 19:20. Wala, hindi ko po na. Dinggin mo at sundin ang payo sa iyo. At pagdating ng araw, pakikinabangan mo. Amen. Diba? Dinggin mo at sundin yung payo sa iyo. At sa pagdating ng panahon, pakikinabangan mo iyon. Diba? Ayun po yung apat na layunin ng
sa mga ngaral ng salita ng Diyos. Yung to preach the word of truth, to lead the people to accept and receive Jesus, to encourage and empower us, yung pang-apat, to rebuke and correct us na dapat kailangan natin to. Amen. Yung rebuke to correct us. Ano naman ang makahihinatnan kapag nag-quit ka? Ito, mabilis lang po ito. What are the consequences of those who quit? Ano yung kahihinatnan ng pagtakas mo, paglayo mo sa Panginoon, pag-ayaw mo? Example ko lang po yung buhay ni Jonas. Si Jonas po, diba? Ano naman natin, pamilyar tayo na nag-quit siya, umayaw siya sa Panginoon. Although, sa dulo, nanumbalik siya sa Panginoon. Pero nandun pa rin yung pag-ayaw niya, paghinto niya, pagtakas niya sa Panginoon. Number one, nakahihinatnan ng isang aayaw. No peace, no, walang kapayapaan, struggle, suffering. Walang kapayapaan kapag umalis ka sa Panginoon. Struggle ang buhay mo. Si Jonas, isipin natin, ha? Walang kapayapaan sa kapaligiran niya. Yung sumaki niya sa barko, nagpadala ng Diyos ng bagyo. Walang kapayapaan. Yung pagtakas pa lang sa Panginoon, struggle na yun. Paano ko tatakasan kaya itong Panginoon? Struggle na sa buhay yun, di ba? Yung tumakas nga sa pinapagawa ng magulang mo, sa maghapon, iisipin mo yun eh. Hindi ko nagawa yung pinapagawa sa akin ng magulang ko. Struggle na yun sa'yo eh, di ba? Sa buhay natin. Diba? Ito pa kaya si Jonas, tumakas sa Panginoon. Diba? Panginoon yun, kitang-kita yung ginagawa mo, tinakasan mo. Diba? Struggle. Diba? Pangatlo, yung suffering, di ba? May suffering, ano yun? Kita natin suffer ni Jonas, kinain siya ng isda. Malaking isda, 3 araw siya nag-suffer doon. Diba? Nag-ayuno siya. Nag-suffer siya. Huwag natin ihintayin sa buhay natin na huwag kikwit tayo sa Panginoon para maranasan to. Mararanasan mo to pag nag-quit ka talaga. Wala kang kapayapaan, struggle ang buhay mo, makakaranas ka pa ng suffering. Pangalawa, the people around you are also affected. Yan. Yung mga taong nakapaligid sa'yo, apektado. Gusto po ba natin kapag hindi tayo sumunod sa Panginoon, pamilya natin, mahal natin sa buhay, maapektuhan? Kita natin yung buhay ni Jonas. So, basahin natin sa Jonas 1:4-5. Tignan po natin yung mga naapektuhan. Jonas 1:4-5. Wala pa ba? Basahin ko na lang po dito. Jonas 1:4-5. Ito. Ngunit nang sila'y nasa laot na, nagpadala si Yahweh ng isang malakas na bagyo, kaya't halos mawasak ang barko. Dahil dito, labis na natakot ang mga tripulante, kaya't silang lahat ay humingi ng tulong sa kanilang Diyos. Pagkatapos, inihulog nila sa dagat ang mga kargamento para gumaan ang sasakyan. Samantalang si Jonas naman ay mahimbing na natutulog sa isang sulok sa ibabang palapag ng barko. Tinan mo, makikita natin doon kapag hindi tayo sumunod sa Panginoon. Diba? Maapektuhan yung mga kasama natin, yung malalapit sa buhay natin. Kung sino yung katabi mo ngayon, pag di ka sumunod dyan, apektado yan. Ayaw natin mangyari yun sa buhay natin. Ayaw natin na mapahamak yung pamilya natin sa hindi lang sa pagsunod sa Panginoon. Diba? Kasi kapag hindi ka sumunod sa Panginoon, pinagmamalaki mo yung lakas mo, pinagmamalaki mo yung kayamanan mong naipon sa bakong milyon-milyon, kapag hindi mo nagawa ang kalooban ng Diyos, kukurin ng Diyos yun eh. Sa paanong paraan? Diba? Ayun niya, padadalan ka ng suffering, sakit. Padalang ka ng struggle sa buhay mo. Hanggat yung pera mo, maubos na lang dun sa suffer na dinadanas mo sa buhay mo. Pangatlo, ito, hindi na to kay Jonas, sa atin na lahat to. Kapag tumigil tayo sa paglilingkod sa Panginoon, tatapong ka sa apoy, thrown to fire. Amen. Ito ang masakit. Kapag nag-quit ka sa Panginoon, at ayaw natin mangyari sa buhay natin to, yung itatapon tayo sa apoy. Basahin natin si John 15:6. Ang hindi nananatili sa akin ay matutuyo at itatapon. Tingnan niyo po ito. Gaya ng sanga. Ang ganitong mga sanga ay tinatapon, inihagis sa apoy at sinusunog. Amen. Tayo po yung mga sanga. Hinalintulad po tayo sa puno. Ang Panginoong Isokristo ang puno at ang Diyos Ama ang tagapangalaga at hinalintulad po tayo sa sanga. Kung ikaw ay hindi nagbubunga dahil hindi mo sinunod ang kalooban ng Diyos, nag-quit ka, tatapon tayo sa apoy. Ito-thrown tayo. Thrown to fire tayo. Doon tayo. Lalangoy tayo. Diba? Try mo lumangoy sa dagat na wala kang kakapitan. Diba, mamamatay ka na, malulunod ka. Yung pa kaya, apoy. Wala kang kakapitan doon. Habang buhay ka doon, masakit yun. Diba? Kaya kung gusto natin
bilang isang Kristiyano, the number one calling sa atin ng Panginoon to preach the gospel ng Panginoon. Wala pong exempted dito. Kapatid, mga kapatid, wala pong exempted dito. Huwag mong sabihin na dito lang ako uupo. Tagabutas lang ako ng bangko. Tagakinis na lang ako. Hindi po. Lahat po tayo tinawag ng Diyos. Ito po yung number one calling natin sa Panginoon. To preach the word of God. Kaya, sa buhay natin, kung ayaw natin maranasan yung naranasan ni Jonas, kung ayaw natin maitapon sa apoy, huwag tayong sumuko. Ito po yung conclusion ko. Don't quit. Keep the word of God and preach it and you will never perish. Diba? Huwag kang sumuko. Diba? Sikapin mo yung salita ng Panginoon na yung salita ng Panginoon, i-preach mo. Ihag mo, ipangaral natin. Hindi, at hindi tayo mapapahamak. You will never perish. Diba? Amen. Kaya sa buhay natin bilang isang Kristiyano, mas lalo tayong lumapit sa Panginoon. Mas lalo tayong magtiwala sa Kanya. Kung ano yung narinig mo ngayong gabi, kung ano yung nalaman mo ngayong gabi na pag-aralan natin, ihag natin para maligtas ang iba. Dahil ayun yung isang layunin natin bilang isang mangangaral ng salita ng Diyos. Amen po ba? Kaya inaanyayahan ko po na tayo po yung manalangin. Sige po. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito, Panginoon, na kung saan, O God, ang aming napag-aralan, Panginoon, ay hindi lang namin mapakinggan, kundi Panginoon ay maistoparan namin ito, God. Dahil ang sabi mo, Panginoon, mapalad, Panginoon, ang taong nakikinig at tumutupad ng iyong salita, Panginoon. Kaya, Panginoon, kami mapalad dahil, Panginoon, ang iyong salita ngayong gabi ay hindi lang namin napakinggan, kundi, Panginoon, tutuparin namin ito, O God. Salamat, Panginoon, sa gabing ito at sa mga anak mong naririto at nakikinig sa live stream, Panginoon. Tunay nga, O Lord, na bilang isang mangangaral ng salita ng Diyos na pagkatawag mo sa the number one calling, Panginoon, isang Kristiyano, O Lord, na ihiyag namin ang iyong salita, Panginoon. Kaya naman po, Panginoon, tulungan mo kami, Panginoon. Bigyan mo kami ng lakas, Panginoon, upang mahiyag namin ang iyong salita, Panginoon. Upang hindi lang kami, Panginoon, makaranas ng kaligtasan, kundi, Panginoon, ang mga kapwa namin ay makaranas din ng kaligtasan, Panginoon, ng buhay na walang hanggan, O God. Lord, ilagay mo lagi sa aming puso, Panginoon, ang pagtsatsagang pagtuturo, ang magturo ng katotohanan, O God. Lord, hallelujah, salamat, Panginoon, dahil wala kami magagawa kung wala ka sa aming buhay. Salamat sa iyong salita na namin napakinggan, O God, at na aming napag-aralan. Tunay nga, Panginoon, hindi kami susuko, hindi kami aayaw, O God. Patuloy kaming maglilingkod sa iyo, Panginoon, dahil ayaw na iyong makaranas ng walang kapayapaan. Ayaw na iyong makaranas, Panginoon, ng struggle sa buhay. Ayaw na iyong makaranas ng suffering sa buhay, Panginoon, O God. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, dahil kami iningatan mo at kami iniligtas mo, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Purihin po ang Diyos, mga minamahal na magulang at kapatid. Ito po ang mensahe ng Diyos sa lahat ng mga tinawag at pinili niya. You and me, we are called to preach and not to quit. Sa panahon po nating ito ng pandemya ay marami pong sumusuko. Marami nang tinatamlayan ng pangangaral ng salita ng Diyos, marami nang umaayaw, marami nang nanlalamig, nanghihina, marami nang ayaw lumabas upang umayo, maraming pipigil sa iyo ang kapanahunan, ang kapaligiran, ang kapangitan ng nangyayari sa ating kapaligiran, ang kahirapan, ang kagutuman, maging ang kasaganaan kung minsan pwede kang pigilin ng kasaganaan ng buhay, ng katagumpayan dahil nga sa takot na mahawa ng COVID. Subalit, mga kapatid, mga magulang, ang mga alagad, noong ang mga alagad ay narito sa lupa, ibilanggo man sila, latiguhin man sila, pahirapan man sila, may threat sa kanila na bibitayin, papatayin, sila Pablo, sila Pedro ay hindi humihinto ng paghayo at pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, ngayon pong gabing ito sa unang araw ng buwan ng Setyembre, ito po ang mensaheng inilagay ng Diyos sa aking puso, na ang bawat mga ina-assign ko po na magtuturo dito po sa ating midweek service, sa ating mga devotional message ng Word of God tuwing MWF ng umaga at ng gabi rin po ng Wednesday at ng Sunday. Makapatid mga magulang, sila po'y binibigyan ng kanya-kanyang revelasyon ng Panginoon patungkol po sa mensaheng ito. Maging sa darating po nating linggo, ang mensahe po ng Diyos ay para sa lahat ng mga taong may hininga dito po sa balat ng lupa. Kaya nga po, sinabi nga po dito sa layunin ng
isang mangangaral ang salita ng Diyos, kailangan po niyang ipangaral ang salita ng katotohanan. We need to preach the word of truth. Sapagkat ang katotohanan po ang magpapalaya sa tao. Masakit man ang katotohanan, pero ang katotohanan ang magpapalaya sa tao. Sinabi nga po ng John chapter 8 verse 32, "You will know the truth and the truth shall set you free." Ang katotohanan para yung isang meron kang sakit o meron kang sugat, na yung sugat mo habang ginagamot, masakit, mahapde, nasasaktan ka. Pero pag tinanggap mo yung sakit na yon, pinagtiisan mo yung katotohanan na yun, ang sakit ang magpapalaya sa iyo. Ang salita ng Diyos ay masakit. Sino man ang tumayo sa ating kalagitnaan at mangaral ng salita ng Diyos, bata man siya, babae man siya, may pinag-aralan o wala. Ang salita ng Diyos na ipinapangaral tulad yan ng isang espada magkabila ang talim. Masakit po yan. Bakit ka nasasaktan? Dahil gusto ng Diyos na baguhin yung puso natin. Dahil gusto ng Diyos na maalis yung pangit na ugali natin sa dating pagkataon natin. Kaya pag tinanggap natin ang salita ng Diyos, sino man ang nangangaral, binabago tayo ng salita ng Diyos. Dahil kapag nangangaral sa ng salita ng Diyos na ating pinapakinggan, galing lamang sa isipan niya, galing lamang sa teorya niya, sa kanyang kaisipan at sariling kaalaman, sa iyong pakikinig ng salita ng Diyos, gusto lang ng isang tao siya'y nasisiyahan, siya'y natutuwa, siya'y napagpapala, blessed na blessed. Pero pag ang pinapakinggan ng salita ng Diyos ng isang nakikinig, siya'y tinatamaan, siya'y nasasaktan. Kapatid, kaibigan, mahal ka ng Diyos, gusto niyang baguhin ang puso natin. Gusto niyang baguhin ang buhay natin. Kaya sinasabi ng 1 Timothy chapter 4, sa huling araw, maraming tao ay magiging makasarili. Maraming tao, ang gusto nilang papakinggan ay ang mga magbibigay na lamang sa kanila ng kasiyahan. Pero kapag ang salita ng Diyos na napapakinggan ay kinokorek na sila, itinutuwid na, ayaw na nila. Ganyan po ang huling araw sa panahon na ito. Kaya nga po sinabi po ng pangalawa, pinili ka ng Diyos para ilid natin ang mga tao, na ang mga tao'y tanggapin si Jesus, na ang mga tao'y magbalik loob sa Diyos. Mga kapatid, kaibigan, ito na po ang panahon na magbalik loob sa Diyos. Hindi ito panahon ng pagbabackslide, hindi ito panahon ng pangungutya, hindi ito panahon ng pagsisisi o paninisi sa kapwa, kundi ito ang panahon na talagang magbalik loob sa Diyos, magpakumbaba. At kaya nga ang purpose ng isang mangangaral kung bakit tayo tinawag at pinili ng Diyos, para palakasin natin ang isa't isa. To encourage everyone, to empower everyone. Dahil ang nanghihina, kailangan niya ng kalakasan. Kung meron tayong kapatid na nanghihina, palakasin. Huwag natin siyang ilubog. Huwag natin siyang, kung siya umaandap ng apoy, ay bigyan natin apoy. At kung meron mang kailangan ng motibasyon, kailangan niya ng pagpapalakas, palakasin po natin siya. We are called to encourage. Palakasin natin, encourage natin ang kapatid natin. At sa pang-apat, tinawag ng Diyos ang mga mangangaral niya, ang mga lingkod niya, para magtuwid ng dapat ituwid, para i-correct ang dapat i-correct. Dahil kung may isang mangangaral ng salita ng Diyos, hindi niya kinokorek ang mga tagasunod niya dahil sa maling ginagawa, kinukonsinti niya ito. Kundi niya itinutuwid ang kanyang anak sa laman na nagkakasala at nagkakamali, tinotolerate niya ang malit kasalanan ginagawa ng kanyang anak. Sa gawain ng Panginoon, kung may mga anak na suwail, palalo, lumalaban, hindi nagre-respeto sa kanyang magulang, no? Itinutuwid siya, itinatama siya, at kung ayaw niyang patuwid, siya ay napapahamak. Kaya mga kapatid, mga magulang, sa gabi pong ito, tayo po ay tinawag ng Diyos, pinili ka ng Panginoon. Hindi po isa aksidente, mga kapatid, mga magulang, saan man po kayo naroon, nakapakinig tayo ng aral at mensahe ng Diyos ngayong gabi. Whether you like it or not, you are called to preach the gospel of salvation. Not to quit. Huwag tayong sumuko. Kung hinihila ka pababa, pinipigilan ka na huwag kang mangaral ng salita ng Diyos, huwag kang papigil. No? Dahil ang mga alagad ng Panginoon, hindi napigilan kahit sila binilanggo, sila Pedro, sila Pablo, may mga threat sa buhay nila.
Kaya ngayon pong gabi na ito, i-guide ko po kayo kung sa sandaling minsan parang sumuko ka na, parang umayo ka na, nanlamig ka na, nag-accelerate ka, bigla kang bumagsak sa downfall mode. Kapatid, kaibigan, you need to repent. You need to repent before God. Dahil pinakinggan mo ang boses ng tao, hindi ang boses ng Diyos. Mga kapatid, mga magulang, sa gabi pong ito, tayo po yumukod, pumikit, saan man kayo nararoon. Sabihin niyo po ang panalangin na ito galing sa ating mga puso. Sabihin po niyo, Panginoong Jesus, iniaali kong buhay ko sa iyo. Nagsisisi po ako. Kung ako po ay bumagsak, kung ako po ay tumakbo, kung ako po ay tumalikod sa ipinapagawa mo sa akin. Katulad ng isang anak na kung may ipinagagawa at inuutos ang magulang, siya'y sumuway, lumayo at hindi sinunod ang utos ng magulang. Siya'y maghihirapan, siya'y maguguluhan, walang patutunguhan, bagkus kailangan niya magbalik loob sa kanyang magulang. Ganon din kami, Panginoon, lumalapit sa iyo, nagbabalik loob, handang sumunod sa ipagagawa mo sa aming buhay. Handa kaming humayo, Panginoon, upang ipangaral ang mabuting balita ng kaligtasan sa lahat ng tao. Dahil ito ang great commission mo sa iyong mga lingkod. Salamat po, Panginoon. Damitan mo ako ng iyong katuwiran, ng iyong kapangyarihan. Palakasin mo ako, Panginoon, ng iyong spirito. Handa akong humayo. Taglay ang iyong kapangyarihan. Taglay ang iyong kabanalan. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Lord, narito po kami. Handang maglingkod sa iyo habang may hininga at habang may buhay. Saan mo man kami dalhin, we will serve you, Lord, as your ambassador of Christ. Handa kaming maglingkod sa iyo, gawin na ipinapagawa mo sa amin. Hindi kami susuko, Panginoon. Hindi kami hihinto anuman ang sabihin ng tao. Ano man ang mangyari sa kapaligiran, dahil ang pananampalataya namin ay hindi nananangan sa nakikita, nangyayari, nagaganap. Dahil ang tunay na pananampalataya ay nananangan sa mga bagay na hindi nakikita at nararamdaman. Ang tunay na pananampalataya, hindi natatakot, hindi nananangan sa nakikita, nangyayari. May pandemic man o wala, tuloy ang pangaral ng salita ng Diyos. Yes, Lord. Amen. Into your arms, Lord. Into your arms I am secure all of my life. Overflowing grace compels in my heart. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. Into your arms, into your arms I am secure. All of yes, arms, secure ang aming buhay sa iyo, overflowing grace. Hallelujah. I found the strength and hope because of your great love. You never leave me till the very end. And I will give my life to you to be a vessel of your truth. Let your
nagbabaybay ngayon sa kanilang mga tahanan. Hindi lamang kami miyembro at attendees ng simbahan na ito at sa kanilang mga church na kinaatinan. Lord, kaming lahat ay tinawag mo't pinili upang ang buhay na ito na may taglay ng iyong presensya ay isang maging mabuting balita. Isang buhay na patotoo sa aming mga mahal sa buhay. Nang buhay mo, Panginoong Jesus, ay makita sa aming mga pagkatao. Na sa aming kilos pa lang pananalita at galaw ay Gospel of Christ na. Makita sa amin ang tunay na pagsunod sa iyo at pagpapakumbabang tulad ng mo, Panginoon, na bagamat ikaw ay Diyos, Panginoong Jesus, ay hinubad mo ang iyong pagka-Diyos at nagkatawang tao ka. Panginoon, salamat dahil ang buhay namin ay isa ng mabuting balita sa mga tao, na makita sa amin ang tunay na pagbabago na nanggagaling sa iyo. Ang tunay na katangian ni Kristo Jesus. Lord, salamat. Palakasin mo ang mga nangihina. Palakasin mo ang mga nanlulupaypay. Patibayin mo ang pananampalataya ng lalamig at nangihina. Turuan mong tunay na magtiwala sa iyo ang mga nangangailangan ng lakas. Panginoon, salamat po. Pinagpala mo kami ngayong gabi ng iyong salita. Tinawag mo kami, Panginoon, para mangaral ng iyong pag-ibig, ng kaligtasan na nanggagaling po sa iyo. Salamat, salamat po, Panginoon. Tanggapin mo ang papuri pa sa salamat, Ama, kaluwalhatian sa pangalan na aming Panginoong Jesus. Amen, amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Amen. Sinong ating... Praise. Sabi po dito, as the scriptures say, they share freely and give generously to the poor. Their good deeds will be remembered forever. For God is the one who provides seed for the farmer and then bread to eat. In the same way, He will provide and increase your resources and then produce a great harvest of generosity in you. So sa bawat po na blessing na natatanggap po natin, sa bawat seed po na natatanggap po natin sa ating Panginoon every week po, lagi lahat po yan nanggagaling sa ating Diyos. Siguro po nag-work tayo para ma-receive yung blessing na yon or yung seed na yon. But still, it is the Lord na nag-bless po sa atin. Sa Kanya pa rin po nanggaling yung mga pagpapalang nare-receive po natin. And those blessing po, ginagamit din po natin to bless others. And sa pagbibigay po natin sa gabi pong ito, yung blessing, yung giving po natin, yung offering po na binibigay natin sa church, hindi po siya naiimbak lang dito. Ginagamit po natin siya for mission, di ba po? Sa paghayo pa po ng mga manggagawa niya. So, katulad po this month, we are all called to preach. Kung tayo po, nasa bahay lang po tayo, paano tayo magpa-participate, di ba po, sa pagpapahayag ng salita ng Panginoon? We can participate po through giving our tithes, our offering po sa ating Panginoon. Kasi po, ito po yung magagamit po for the expansion of His Word. So, ang Panginoon, He has thousands of ways to bless us. And ganun din po sa buhay natin. Marami pong ways ngayon kung paano natin iaabot yung mga offering po natin. Di ba po? Hindi na po kailangan pumunta dito. Pwede na pong iGcash, PayMaya, di ba po? Pwede ng BPI. So, meron pong maraming paraan pong binibigay ang Panginoon sa atin para makapag-participate po tayo sa Kanyang gawain. And let's grab those opportunities po na mapagpala din po ang ibang tao sa pamamagitan po ng Kanyang salita. Kaya po sa gabi pong ito, tayo po'y manalangin. Yes, hallelujah. Yes, so God, salamat Panginoon sa mga pagpapala niyo Panginoon na patuloy niyo pong binubuhos sa bawat isa, oh God. Thank you, Lord God, sa strength, oh God, na binibigay niyo po, oh God, sa bawat isa, oh God, sa bawat work, Panginoon, na ginagawa nila, oh God. Lord, sa bawat blessing, oh God, sa offering na aming ibibigay sa iyo sa gabing ito, oh God, Lord, makita niyo po sa aming puso, oh God, the willingness, oh God, and
love, O God, para sa iyo, O God, and for your ministry, O God. Lord, we pray, O God, sa lahat ng malilikom sa gabing ito, O God. Lord, let it give glory to your name. And O God, maging daluyan ito ng pagpapala sa bawat isang maging sa mga tao, Panginoon, na nangangailangan ng iyong salita, O God. Lord, as we give, Lord God, sa iyo po ang papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Sige po, sa gabi pong ito, muli nating ibigay ang lahat na papuri, pagsamba sa ating Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Panginoon. And we also thank you, the life of Brother Neil, Panginoon, na sa kanyang salita na sinishare niya ngayong gabi, Panginoon, kami po'y natuto, Panginoon, kung paano po magpapakumbaba, Panginoon, kung paano po ipapahayag po, Panginoon, ang iyong mga salita. Now, with your guidance, Lord Jesus, Lord God, with your presence, O Lord Jesus, Lord God, na ito po, Panginoon, na may magamit po namin, Panginoon, sa pangaraw-araw naming pamumuhay, Panginoon, at
loobong ng mga kaibigan, ng mga mahal sa buhay po, Panginoon, na itong mga salita na inihinayag niya kanyang gabi, Panginoon, ito'y aming may pamahagi, Panginoong Diyos. Thank you, hallelujah, hallelujah, Lord Jesus, Lord God. Help us, O Lord Jesus, Lord God, to understand your word, Lord Jesus, Lord God. Help us, Lord Jesus, Lord God, kung paano mapakumbaba, Panginoon, kasi ito sa panahon ngayon, ito ang aming kailangan, Panginoon, kung paano mapapakumbaba, Panginoon, Lord Jesus, Lord God. Thank you, Lord Jesus, Lord God. Ito'y pinabalik po namin ang papuri at pagsamba sa iyong ngalan, sa iyo lamang, Yahweh. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po, magkita-kita po muli tayo sa Friday. Tuloy-tuloy po ang ating morning devotion at ang ating pong soaking sa gabi. So patuloy po tayong magbabad sa presensya ng ating Panginoon. So maraming salamat po at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen. Lilingkuran kahit saan.